Alright, so dumating na ang RAZE Horizon. So mag-unbox tayo, first look ng RAZE Horizon. So first time ko natin siya makikita. Let's go. So napakabigat niya. Maganda rin yung pagka-package. Ayan siya. Okay, so try natin mag Super Saiyan. Super Saiyan! Ah! Ako'y kinikilig sa ating RAZE Horizon. Yo, let's go! Oh. Muna natin siyang buuin. So natanggal na natin yung mga foam and plastics. Assembly na natin. Let's go! So assembled na ang aviator. Ang RAZE Horizon. Saksak na natin ang susing malupit. Okay. 77. May battery siya. 84 volts dapat yung maximum niya. Okay, nasaksak na natin. Try natin. Saan? Tatry namin siya patakbuhin ng offload. Tulungan mo, boy. Bigat. Bigat naman, boy. Okay. Gear 1. Gear 1, boy. Grabe yung boy, grabe gear 1. 50 kph. Okay, game. Ano tayo? Gear 2. So, gear 1, umabot siya 50 kph. Gear 2. Mode. Ayan, gear 2. Baka mo, boy. Baka tumalisik. Grabe naman to. Uy. Oh, bro. Uy. Oh, bro. Offload. Uy, what the hell, bro? Hindi ko na pinigay. Wow, what the hell? Airplane to. Wait, down. 100! 100 ba? Oh! Okay, sige, gear 3. Offload. Mahal may panlot. Hawakan mo yan, boy. Oh! Lakas ng throttle. Sobrang lakas ng throttle. Jeez, boy. Look at that speed. Ayan na, sige. Dadagdagan ko na ng power. Nanginginig na, boy. Ayan na. Ano to? Light? Lakas. Isa pa. Oh, lakas ang boop beep. Yes, sir! Lakas ang kasi lakas yung mga external horns. Try mo yung left turn signal. Okay, meron na siya. Makita, Umaga. Sige, right turn signal. Meron. Ayos. Meron siyang brake lights. Tsaka maganda, hydraulics na yung brakes niya. Try natin dual hubs. Ayan, sige. Ooh! Let's go! Yan, ikot ko saglit yung unit. Grabe, nakaka-overwhelm yung suspension niya at saka yung torque niya. A few moments later. Alright, quick ride with Maestro here using the RAZE Horizon with RAZE Aviator. Alright, let's go. Okay, andito na kami banda sa may City Hall. First time ko mag-dual hubs. Grabe yung hatak niya. Yeah. So, bapunta namin ng Luneta. Sobrang lakas ng hatak. Na-try ko na kay Michael yung unit. Iniwan niya ako, pre. Iniwan niya yung RAZE Aviator. Ito siya, putik oh. What the hell? Yung takbo niya parang motorcycle. Grabe, sobrang lakas yung hatak. Sobrang lakas yung torque niya. Tsaka nung nag-dual hubs ako dun sa bridge. Sa may Santa Cruz Bridge. Grabe talaga. Oh, isa pa! What the fuck?
Kala mo racer. So ayun, nasa gear 1 ako kanina, tapos dual hubs dun sa Santa Cruz Bridge. Grabe, sobrang lakas ng hatak. Talagang papaganon ka, men. Ayaw niya na bumaba sa scooter. Ay, isa pa, tinan mo parang racer. Tinan mo, puti ka. Iba yung hatak, no? Oo. So kaya naka-single hub siya, ngayon magdudual siya. Ako, nag-single hubs ako, third gear. Hindi ko talaga kaya. Ang sakit ng puso ko. Oh, shiz, yo. Ano, kamusta? Halimaw. Parang nag-enjoy ka sa akin, Ano, lubak no more. Lubak no more, pre. Ano yung feeling, pre? Marshmallow. Lubak no more. So, babalik kami. Yeah. Alright, bale, dito nagtatapos yung first look natin sa RAZE Horizon. So, quick run through ng specifications ng RAZE Horizon. So, siya ay 72 volts. 72 volts na siya. Then, 33 Ah Panasonic battery. 4,000 watts each. 8,000 watts total. 11 inches off-road tires. Tubeless na rin siya. Hydraulic brakes. Key ignition. Meron na siyang horns. Angel eye. Tsaka brake lights. Meron din siyang signal light sa likod. Tsaka grabe yung suspension, parang marshmallow. Wala talaga yung mga lubak. Kung malubak dun sa daanan nyo, talagang flawless yung daan nyo. So, ang intro price natin is 74,999. In short, 75,000. So, siya yung pinakamurang 72 volts sa market. So, sa lahat ng units pala natin, yung mga magpi-pre-order, April 2nd week kasi dadating. Merong libreng full face helmet. Ganito siya. Lock lang, tapos may erase sa likod. Alright, quick note. To give back lang sa subscribers tsaka sa mga nanonood. Magbibigay tayo ng libreng full face helmet. Random winner siya. So, kailangan nyo lang i-follow yung mechanics. Lalagay ko na screen yung mechanics. Boom! Alright, make sure you follow the instructions, no? Alright, thank you for watching. I'll be away.